Magandang araw pong muli, mga minamahal naming mga kaibigan, mga manonood, mga mahal naming mga magulang. Purihin po natin ang Panginoon sapagkat narito po tayong muli. Tayo po'y mag-aaral muli ng ating banal na kasulatan. Kaya muli, inaanyayahan ko po kayo na sumandali po munang kunin muli ang inyong mga banal na aklat. Sapagkat ito po'y ating gagamitin upang tayo magkaroon ng oras ng pag-aaral para dinaman naman magkaroon tayo ng relasyon o malalim na relasyon sa ating Panginoon. Bago po tayo magsimula, tayo po muna ay sumandaling yung muko para po sa ating panalangin. Ang manaming banal, narito po kaming muli. Muli kami po'y nagpapasalamat sa buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin sa araw na ito. Kami po'y dadakong muli, mag-aaral ng banal na Biblia, upang magkagayon malaman namin kung ano po ba ang inyong saloobin ng inyong mga plano sa aming buhay at gusto namin na mas mapalapit po sa inyo. Tulungan po kami upang maintindihan po namin ng bawat salita ninyo dito sa banal na kasulatan, alang-alang po lamang naman sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Mga minamahal ko po mga kaibigan, balik tanaw po muna tayo kung ano po yung mga napag-aralan natin ng mga nakaraang araw. Napag-aralan po natin sa ating huling leksyon na, kung ano po yung kalagayan ng mga pumanaw na tao. At napag-alaman po natin na yung ating mga mahal sa buhay, sila po ngayon ay maiahalin tulad po ng Panginoong Isu sa isang pagtulog po lamang. At hindi po nila nalalaman kung ano po yung mga nangyayari ngayon sa kasalukuyan. At sila po ay muling mabubuhay pong muli. Kung sila po'y sumampalataya at nagkaroon po ng relasyon o malalim na relasyon sa ating Panginoong Heso Kristo, sila po ay muling bubuhayin sa pagka, sa pagka, sa pagkatapos ng kamatayan sa muling pagparito ng Panginoon sila po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan naunawaan po natin ngayon kaya ang topic po natin ngayon kagaya po ng tanong ko po kahapon totoo nga po kaya nababalik ang ating Panginoong Hesus ang topic po natin ngayong hapon ay walang iba kundi ang pagdating ni Kristo. Marahil ito po'y narinig nyo na sa iba't ibang mga tao o ibang -ibang mga, iba't ibang mga aral at marahil ito po ay nabasa nyo na po sa inyong mga Biblia. O ang iba po sa inyo ay first time lang pong marinig ito. Kaya inaanyayahan ko po kayo na mag-focus po tayo sa pag-aaral natin ngayong hapon. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ni Juan. Sa bagong tipan po ito, mga minamahal kong mga kaibigan. Ang, ta ang kapitulo po ay 14, ang talata po ay isa hanggang tatlo. Sabay-sabay po nating basahin. Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Ikalawa, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Kaya naunawaan po natin mga minamahal ko pong mga kaibigan, matapos po na mamatay ang Panginoong Hesus, baka tapos ang tatlong araw siya'y nabuhay ulit at siya'y umakit sa langit, at ang sabi dito sa ikalawang talata ng Juan 14, siya daw po, at kung di gayon, ay sinasabi ko sa inyo, sapagkat ako'y paroroon, walang iba kundi sa langit, upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Ipinaghahanda po tayo ng Panginoong Isus ng dakong kalalagyan. At ano po ang mangyari sa susunod? Tingnan po natin sa talatang tatlo. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paparito ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon kayo naman ay dumuon. Isa-isahin po natin ng kaunti itong talatang ito. Ang sabi po dito, at kung ako'y pumaroon doon sa langit, walang iba, at kayo may paghanda ng kalalagyan, sa makatuwid ay ipinaghahanda ng tahanan o kalalagyan ng Panginoong Hesus ang mga taong banal doon sa langit, at pagkatapos daw po noon ay muling paparito ang Panginoong Jesus. Malinaw na sinabi ng Biblia na meron po ulit na ikalawang pagparito ang Panginoong Jesus. Para po mas maging malinaw, ang una pong pagparito ng Panginoong Jesus ay nung siya po ay bumaba mula sa langit, at nagkatawang tao, mga minamahal namin mga kaibigan. Para nga po saan? Upang po siya ay mamatay doon sa krus ng Kalbaryo para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. At ngayon po sa ikalawang pagparito, ang kaligtasan pong sinasabi, at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay do doon. Sa makatuwid mga minamahal naming mga kaibigan, kung nasan po ngayon ang Panginoong Hesus, walang iba kundi sa langit, tayo naman daw po ay dodoon. Sa makatuwid po mga minamahal namin mga kaibigan, kapag ikaw ay namatay, hindi po tayo diretsyong pupunta roon kapag tayo ay mabait, at hindi naman po tayo diretsyong papunta sa impyerno kapag po tayo ay masama. Nangangahulugan po, kagaya po ng ating napag-aralan, na tayo po pag namatay, tayo po ay mananatili muna sa pagkakatulog o doon sa libingan. At pag ang Panginoong Hesus po ay bumalik, tayo po ay muling bubuhayin at tayo po ay magmamana ng buhay na walang hanggan at tayo po ay dadalhin niya doon sa tahanang ipinaghanda niya sa atin. Isang kwento po mga minamahal kong mga kaibigan. Isang piloto po siya po ay napakagaling na piloto at bago po siya umalis ay siya ay nagpapaalam sa kanyang mga pamilya lalo tigit sa kanyang asawa. At ang sabi niya sa kanyang asawa, "Mahal ko, lagi mong tatandaan na sa bawat pag-alis ko ay asahan mo na ako ay babalik." Pero makatapos po ng ng tagpong iyon, isang matinding aksidente ang nangyari sa eroplano kung saan ang pilotong ito ang nagmamaneho. Hindi na po nakabalik ang piloto sa kanyang asawa. Ang pagbalik po ng Panginoong Hesus sa Biblia po hindi niya po sinabi kung kailan. Wala po siyang sinabing eksaktong date. Wala po siyang sinabi kung bukas sa 2020 ba, sa 2021 ba o kung kailan man. Ngunit ang sabi ng Biblia, meron pong mga tanda ng kanyang pagbabalik. Kaya mga minamahal kong mga kaibigan, ating pumbuksan ng ating Biblia sa unang aklat ng Bagong Tipan, ang aklat ni Mateo. Ang kapitulo po ay 24, ang talata po ay 3. Basahin po natin sabay-sabay. At samantalang siya'y nakaupo sa mga bundok ng ulibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan sa makatuwid bagay sa haba ng pagsasama ng mga disipulo at ng Panginoong Hesus ay naikwento na o nasabi na o na ng Panginoong Hesus ang tungkol sa pagkawasak ng daigdig at kung kailan ang kanyang pagbabalik dito sa sandibutan. Naikwento niya at siguradong ang Panginoong Hesus ay babalik kagaya ng mga talatang ating binasa sa, sa mga una nating binasa. Ngunit walang sinabi ang Panginoong Hesus kung kailan ang eksaktong date mga minamahal ko pong mga kaibigan. Pero ano ang sabi ng mga alagad? Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Kanilang tinatanong kung kailan sapagkat gusto nilang malaman. Kaya hindi po sinabi ng Panginoong Hesus kung kailan na eksaktong date. Bagkos ang kanya pong sinabi, ang sabi po dito sa una, mga tanda sa langit. Ang sabi po sa Lukas 21-25, buksan po natin. Una, at magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin. Ulitin ko po, at magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin. Ikalawang talata, Joel 2, ang talata po ay 30 at 31. At ako'y magpapakita ng mga kababalaghan sa langit at lupa, dugo at apoy, at mga haliging usok. Tuloy po natin, ang araw ay magiging kadiliman at ang buwan ay dugo bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Sa Mateo 24.29, the top what, ka kara-kara kang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yaon ay magdidilim ang araw at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag. At mga lalaglag ang mga bituin mula sa langit at magsisipangatal ang mga makapangyarihan sa langit. Ang katuparan po nito, mga minamahal namin mga kaibigan, ng pagdilim ng araw, pwede nyo pong isearch sa inyong mga internet. mulan, ito po ay nangyari noong Mayo o May, labing pito, ang taon po ay 1780. Di pagliwanag ng buwan, ito po ay nangyari noong Mayo 17, 1780 din, katulad po ng dilim ng araw. Pag kalaglag ng mga bituin, o yung tinatawag natin meteor shower, marami ng pangyayari, pero ang pinakamalaki pong pangyayari nito ay noong Nobyembre, labing tatlo, ang taon po ay 1833. Mapapansin po natin na marami sa mga tanda ng Panginoon ay sadyang mga natupad. Kagaya po ng sinabi ng Panginoon sa aklat o sa banal na aklat. Ikalawang tanong, o ikalawang tanda, mga tanda sa lupa at dagat. Ang sabi po sa Mateo 24, ang talata po ay sa isa't syete. At mga karinig kayo ng mga digmaan at mga alingaungaw ng digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat ito'y kinakailangang mangyari sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa lahat ng dako. Pansinin po natin, kunting fact lamang po tayo mga minamahal kong mga kaibigan, mga kapwa o kabataan. Mapapansin po natin, ang lahat po sa atin ay aware na sa tinatawag nating United Nation o pagkakasundo-sundo ng bawat nasyon o bansa para sa kapayapaan. Pero hindi nyo ba natatanong kung totoo itong pagkakasundo-sundong ito o hanggang kung sabihin na natin ito ba forever na? Ito ba ay wala ng katapusan o talaga ang kapayapaan po ay panghabang buhay na? Pero bakit ang mga bansa ay nagsisipaghanda at nagpapalakas ng kanilang pambansang pandigma? Karamihan po sa mga bansa ay naghahanda ng mga nuclear weapon na kapag ito po ay sumabog ay kayang tunawin ng isang bansa sa isang iglap po lamang. Bakit karamihan sa mga bansa ay nagpaparami ng mga personnel na kung mangyayari isang iglap lamang isang utos lamang ay kaya nilang sumalakay sa iba pang bansa? Ano ang dahilan ng ito? Sapagkat kahit meron tayong kapayapaan sa ngayon ayon sa banal na kasulatan magkakaroon ng mga ang mga magkakaroon ng digmaan magkakaroon ng awayan laban sa mga bansa pero ang sabi dito huwag daw po tayong maggulimihanan sapagkat ito ay kinakailangan pong mangyari Okay Sundin, sunod po tayo Lucas 21 11 at 26 at magkakaroon ng malakas na lindol. At sa iba't ibang dako ay magkakagutom at magkakasalot at magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at mga dakilang tanda mula sa langit. Minsan, isipin din po natin ito na lalo't tigit aral sa atin to mga minamahal kong mga kaibigan. Sapagkat kung makikita po natin sa ibang bansa makikita po natin ang mga bata po doon ay sadyang ampapayat. At sadyang sila po ay malnourished, wala po silang nutrisyon. Pero sa atin pong kalagayan ngayon, tayo po ay kumakain mayat maya. Tayo po ay nagsisipagtabaan habang yung ating mga kapatid, yung ibang mga tao ay walang makain at nakatira po sa lansangan. At sa lupa ay magkakaroon ng kasalatan sa mga bansa na matitilihan dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong. Lucas 21:26 magsisisi pang lupaypay ang mga tao dahil sa takot at dahil sa paghihintay ng mga bagay na darating sa ibabaw ng sanlibutan sapagkat mga ngangatol ang mga kapangyarihan sa mga langit. Kailan po ito nangyari? Lisbon Earthquake 1755 at iba't iba pang dako na nakaranas po ng lindol, especially sa mga malalaking bansa tulad ng Japan. Kahit po sa atin dito sa Pilipinas, bilang isang Pilipino, bilang isang kabataan, yan po ay ating matagal nang nararanasan. Digmaan po, Second World War. At minsan po nagkaroon na ngayon 2020 o noong last 2019 December nagkaroon ng badya na sinasabi nila na baka magkakaroon na ng World War 3. Hindi na po dapat tayong magulat pa sapagkat ito po ay sinabi na po ng Biblia. Isang libon taon na ang nakalipas. Handa na po ba kayo sa ikatlong tanda? Ikatlong tanda. Mga bulaang propeta at Kristo at manunuyak. Ang sabi po sa Mateo 24, ang talata po ay uh, 4-5 at Kapitulo 11, 24 hanggang 26. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, Mangag-ingat kayo na huwag maliligaw ni Numan, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi ako ang Kristo at ililigaw ang marami. Pasintabi lang po mga minamahal po naming mga kaibigan at ito po'y kasama po lamang naman sa ating pag-aaral. Wala po akong nais na makatapak na paniniwala ng iba, pero dahil po sa ating pag-aaral ng banal na kasulatan, ay pahintulutan nyo po na ito po'y aking mabanggit. Mapapansin po natin na napakarami po na mga mga ngaral ang gumagamit ng Biblia. Napakarami pong sekta ng relihiyon na nagsasabi na dito ang daan at ang katotohanan. Pero napakahira pong paniwalaan mga minamahal nating mga kaibigan kung wala po ito sa prinsipyo na sinasabi po ng Biblia. Kaya gusto kong ipaliwanag po sa inyo na napakahalaga po ng ating pong ginagawa ngayon. Napakahalaga po ng bawat isa po sa atin kung ating pong nais na sumunod sa Panginoong Hesus, nararapat po lamang na ating saliksikin ang banal na kasulatan. Ang sabi po dito, marami daw pong lalabas na bula ang Kristo. Minsan nakakalungkot mga kapatid na meron tayong napapanood na isang tao na inaako niya na ako na ang Kristo. Pagmamayari ko na ang sanlibutan. At napakarami pong mga tao ang kanyang tagapasunod. Pero hindi po nila nalalaman na ang Kristo po, ang nag-iisang Kristo ay naandoon po sa langit at ipinaghahanda po tayo ng tahanan. At siya rin po ang nag-iisang Kristo na bababa dito sa lupa upang kunin po tayong lahat kung tayo po ay sasampalataya naman sa Kanya. Sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta na mga magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan. Ano pa't ililigaw kung maaari pati ng mga hinirang. Narito! pinagpauna ko ng sinasabi sa inyo. Kaya nga, kung sa inyo'y kanilang sabihin, narito siya'y nasa ilang Huwag kayong magsisilabas. Narito, sila ay sa mga silid. Huwag ninyong paniwalaan. Kaya nga po mga minamahal namin mga kaibigan, pag may nagsabi, ang Kristo ay nasa Luzon, huwag po ninyong paniwalaan. Pag, ang sinabi na, pag may nagsabi, ang Kristo ay naandoon sa Bisaya, huwag nyo pong paniwalaan at lalong higit, huwag nyo pong paniniwalaan kung merong magsasabing, ang Kristo ay naan doon po sa Mindanao sapagkat malinaw na sinasabi ng Biblia na si Kristo po ay hindi pa po bumabalik. Pero siya'y babalik sapagkat kukunin niya ang mga banal. Kung ang Kristong nagsabi na andyan siya sa Mindanao, Bisaya o sa Luzon, hindi po yan yung Kristong magdadala sa inyo sa langit. Hindi ko po alam kung saan kayo niyan dadalhin. Sapagkat kung hindi kayo niyan sa langit dadalhin, alam niyo na po ang inyong pupuntahan. Ano po, malinaw po sana sa atin yon at magsisipagsabi saan naroon ang pangako ng kanyang pagparito sa pagkatbuhat ng araw na mga tulog ang mga magulang ay nanganganatili ang lahat ng mga bagay na gaya ng kalagayan nila mula ng pasimulan ng paglalang. Ikaapat na tanda. Kaya magingat po tayo ha. Ikaapat na tanda, ang pag-uugali. Oh, maganda to. Mga mina yeah, kayo mga kabataan ha. Tayong lahat, kailangan natin itong matutunan. Mateo 24, ang talata po ay 10 hanggang 12. At kung magkagayoy, maraming mga titisod at mga kakanuluhan ang isa't isa. At mga kakapuutan ang isa't isa. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Kaya minsan nakakalungkot po. Marami po sa atin na hindi po buo ang pamilya. Marami po sa ating mga kabataan na hindi na po nakapagtapos sapagkat mas inuna po natin yung ating sariling kalooban, hindi po natin sinunod kung ano po yung kagustuhan ng ating ama na nasa langit. Kaya nga po, ginagawa po natin ito. Purihin po natin ang Panginoon. Sapagkat meron po tayong pagkakataon na makapag-aral pa ng Biblia. Kung meron po kayong mga kaibigan, mga magulang, ang inyo po mga anak ay hindi pa po nakakapagbasa ng Biblia, ngayon po ang panahon. Turuan po natin sila. Isabay po natin silang ilapit sa ating Panginoon. Ang sabi po dito sa 2 Timoteo, ikalawang Timoteo, ang kapitulo po ay 3, ang talata po naman ay una hanggang 5. Datapwat, alamin mo ito, Nasa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwain sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan. Sabi nga ika nung akin pong mga magulang, kapag daw po yung kanilang ama ay tumuktok na sa lamesa at sumitsit na, sila ay talagang tago na sapagkat alam na nila kung ano ang susunod. Pero ngayon, pag ang magulang ay nakabilang na ng isa, dalawa, tatlo, apat, ang inutos ng magulang ay mismong ang magulang pa rin ang gagawa sapagkat ang mga anak ay magiging masuwayin sa kanilang magulang. Karamihan po sa atin, nakaangat lang po ang ating buhay. Iniisip na po natin na tayo ay lamang sa ating kapwa at sila'y walang magagawa sapagkat tayo'y mas makapangyarihan sa kanila. Malino pong sinasabi ng Biblia iyan sapagkat yan po ay tanda ng ikalawang pagbarito ng ating Panginoon. Walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, sa makatuwid bagay. Kahit alam na natin ang tamang gawain, hindi natin yan susundin sapagkat mas iniibig natin kung ano yung masama. Mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos. Kaya nga po, aking naalala yung message nung aking kaibigan din naman, na siguro na napapanood nyo rin, siya po ay may dayalektong bisaya. Ang inyo pong lingkod ay gustong gusto rin magbisaya, sapagkat gustong makarating lagi sa bisaya ay hindi naman matuto. Pero naintindihan ko yung kanyang mensahe na ang tao daw po ngayon ay maibigin sa kanyang sarili. Walang kakontentuhan. Dati raw ang cellphone ay 33.15 lamang, pero dahil maganda ang offer ng San Libutan, bili tayo ng bili. No. Di, diba, ng walang bigas, basta may iPhone. Dibali ng walang bigas, basta may mansanas na tatak sa kanilang hapagkainan. Pero hindi po masama yan. Basta ang mga bagay na ating tinatangkilik, siguraduhin po natin mga kaibigan na ang ating relasyon sa Panginoon ay hindi po naaapekto tuhan sapagkat kung atin pong kung atin pong laging gagawin at iisipin yung pansariling atin darating po ang araw hindi po tayo makikilala ng Panginoon sapagkat wala po tayong malalim na relasyon sa kanya sunod na talata na may anyo ng kabanalan datapwa tinatanggihan ang kapangyarihan nito lumayo ka rin naman sa kanila Okay? Sapagkat, sabi sa Mateo 24, ang talata po ay 7.38, sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinag pinapag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Balikan po natin tong kwento ni Noe. Si Tatang Noe o si Lolo Noe, ano po magandang tawag kay Noe? Si Tandang Noe o Sige, lolo Noe na lang sapagkat si Noe ay matanda na sa panahong iyon. Ang Panginoong Diyos ay nagutos kay Noe, Noe, gumawa ka ng arka sapagkat ako'y magpapaulan ng apat na pong araw at apat na pong gabi at aking pupunuin ng buong daigdig at ang arkang yun lamang, ang mga nandun lamang sa loob ay siyang mga liligtas. Isang daon, is, isandaon, is mahigit isang daang taon ang lumipas ay habang ginagawa ni Noe Itong arkang ito, siya ay tinatawanan ng mga tao. Ang minsahin nandun, kayo ay magsipasok sa arka sapagkat babaha, pero siya ay tinatawanan ng mga tao. Baliw ka na, tatang nuwe. Alam mo sa ating panahon, ni minsan hindi pa umulan. Paano mo sasabihin sa amin na kami magsisit, pumasok diyan sa bangka at sasabihin mong babaha? Dumating ang araw, umulan mga minamahal kong mga kaibigan. Pumasok si Noe at ang kanyang pamilya sa daong. Hindi po sila ang nagsara. Isinara ng Panginoon ang pintuan at tumaas ang tumaas ang tubig at ang mga tao ay nagsisikatok, No way, papasukin mo kami, gusto rin naming maligtas. Pero wala na pong panahon, mga minamahal kong mga kaibigan. Ganon din po ang pagpasok ng Panginoon. May nagsasabing magsisi po tayo, magpasakop po tayo ng lubos sa ating Panginoon sapagkat babalik ang Panginoon. Ang iba po sa atin nagtatawanan sa ganitong minsahe, darating ang Panginoon, walang ganan, matalino kami. Generation ano kami, kami mga millennials na, hindi na namin kailangan niyang Diyos pagdating ng Panginoon, sasabihin natin, Panginoon, mamaya ka dumating, bagalan mo lang sapagkat ako'y magsisisi pa, huli na po ang lahat. Kung tayo ay magsisisi at gusto natin magpasakop sa Panginoon, ito na po yung panahon, hindi po bukas. Kaya nga po pasalamatan natin, meron tayong pagkakataon pang mag-aral ng banal na kasulatan. Ikalimang tanda, ang paglago ng kaalaman. Ang sabi ni Daniel, ni Propeta Daniel, ang, ang kapitulo po ay 12, ang talata ay 4, Ngunit ikaw, o Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang mga aklat hanggang sa panahon ng, kawa ng kawakasan, marami ang tatakbo at paparito at ang kaalaman ay lalago. Minsan nakakapagtaka po. O mas, minsan naaamis po ako sa siyensya. Sapagkat maraming lumalabas sa talagang akala mo nung una ay imposible, ngayon ay posible nang nagagawa. Dati kung ikaw ay magpapadala ng sulat, gusto mong padalhan ng sulat ang iyong iniirog, ang iyong iniibig, ang iyong pamilya, ay tatlong buwan o tatlong linggo bago dumating ito at bago nila mabasa. Ngayon, isang click mo lang. Dumating ang cellphone na 3310 nga ba o kung ano man dikipad yan. Kapag ka ikaw ay walang load, hindi ka makakatext lumabas ang smartphone, ang Android phone kahit wala kang load, Messenger lang. Dati nakakapag-usap ka tawag, ngayon video call na. Napakarami napakagaling po ng siyensya sapagkat ang mga tandang iyan ay ang tanda rin naman po ng pagdating ng ating Panginoon. Ikaanim na tanda ang Ebanghelyo sa Sanlibutan. Pag sinabi natin ibanghelyo, ito po yung pagpapalaganap ng mabuting pabalita. Ano po yung mabuting pabalita? John 3.16, gayon na lamang po ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Kaya't kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, walang iba kundi ang Panginoong Hesus, upang mamatay. At kung sino man ay sumampalataya sa Panginoong Hesus, ay hindi po mapahamak, kundi magkaroon po ng buhay na walang hanggan. So, yun yung ating pagpapalaganap. Ang, sab ang sabi po sa Mateo 24.14, At ipangangaral ang ibanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatutoo pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa at kung magkagayoy, darating ang wakas. Kaya nga po, share ko lamang po sa inyo, minsan ako po ay talagang masaya sapagkat natagpuan ko po yung pananampalatayang Adventista del Septimo Dia. Sapagkat ang pangangaral po ng Ibanghelyong ito ay hindi po pang Pilipinas lamang. Ito po ay pang sanlibutan. Kahit saan po kayo magpunta, may matatagpuan po kayong Seventh Day Adventist. Kaya ang tanong sa anim na mga tandang ito, ang sabi dito, kung atin daw pong maipapalaghanap ang pabalitang ito nang ang Panginoong Yesus ay namatay para sa sanlibutan. At pag tayo sumampala tayo sa Panginoong Yesus, sundin natin kung anong ang pinag-utos ng Panginoong Yesus. At kung magkagayoy, darating po ang wakas. Ang wakas na hindi dapat katakutan, kundi ang wakas na magsisilbing pag-asa para po sa ating lahat. Kaya ang tanong, kailan siya darating? Lucas 21, 28 hanggang 32. The top what? Kung magpasimulang mangyari ang mga bagay o ang mga tanda na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat, sa mala sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Kung sa literal, sadyang tayo titingin sa taas sapagkat diyan magmumula ang Panginoong Hesus para tayo ay kunin. Pero kung gagamitin natin life implication, dapat po lamang na tayo sa taas nakatingin sapagkat nandoon ang Diyos at ang pag-asa po natin ay walang iba kundi sa Diyos po lamang. Huwag nating tingnan ng ating sarili, huwag nating tingnan ng ating mga kapatid na nasa paligid natin, kundi tumingin po lamang tayo kay Kristo sapagkat si Kristo lamang po ang makapagliligtas po sa atin. Hindi po tayo, hindi po tayo kayang iligtas ng ating kapwa hindi po tayo, hindi po tayo kayang iligtas ng mga taong nag-aakong sila ang Kristo sapagkat ang tunay na Kristo ay yung Kristo po na namatay sa krus para po sa ating kasalanan at yung Kristo po na umakyat sa langit upang ipaghanda po tayo sa ating ng ating kalalagyan o ang, ng ating tahanan at yung Kristo po na muling babalik sa lupa upang kunin po yung mga nangamatay sa Kanya ay muling bubuhayin. At tayo po, nananatiling buhay na mayroong pananampalataya sa Kanya, ay aagawin sa alapaap at tayo pong lahat ay sasalubong sa Kanya. Masdanin niyo ang puno ng igos at ang lahat ng mga punong kahoy. Pagka nangagdadaho na sila, ay nakikita ninyo at nalalaman ninyo sa inyong sarili na malapit na ang tag-araw gayon din naman kayo na nangagkita nitong nangyari ang mga bagay o mga tanda na ito, talastasin ninyo na malapit na ang kaharian ng Diyos. Kung sa ating pong pag-aaral ngayon, mga minamahal kong mga kaibigan, nakita natin ang mga tandang ito, nakita po natin kung ano yung mga bagay na sinabi sa Biblia ng mga tanda bago bumalik ang Panginoon, palakasin po natin ang pananampalataya. Maging masaya po tayo kung tayo po ay nakakaharap ng mga pagsubok sapagkat alam po natin na malapit na po ang ating Panginoon at ang kanyang pagbabalik ang nag-iisang pag-asa para magkaroon po tayo ng kaligtasan. Kaya nga sabi dito, katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Sabi sa Mateo 24:36 hanggang 44, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama po lamang. Kaya nga, kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng Diyos sa oras na hindi nyo nalalaman. Kaya napaka-importante po mga minamahal namin mga kaibigan. Sa oras-oras po ng atin pong buhay, siguraduhin po natin na ang atin pong buhay ay naisuko na po natin sa ating Panginoon. Siguraduhin po natin ang ating asawa, ang ating mga anak, ang ating mga kapatid, ang, ang lahat ng mga mahal natin sa buhay, ang ating kapitbahay, mismong yung ating yung mga taong masama ang loob sa atin. Sikapin po natin iparating sa kanila ang pabalitang ito sapagkat importante po ang bawat kaluluwa sa Panginoon. Sapagkat ang Panginoon ay namatay hindi po lamang po sa akin, hindi din po lamang para po sa inyo. Namatay po ang Panginoong Yesus para po sa buong sanlibutan. Kaya nga po, mga tanda, ang kanyang pagdating, Mateo 24.30, at kung magkagayoy, lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit, at kung magkagayoy, magsisitagoy ang langit at ang mga angkan sa lupa, at mga kikita nila ang anak ng tao na paparitong suma sa mga alapaap ng mga langit, at ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Malino pong sinasabi ang Panginoong Hesus po ay muling babalik. Kaya nga po, sapagkat ang anak ng tao ay paparitong nasa kaluwalhatian ng kanyang ama nakasama ang kanyang mga anghel. Ang sabi sa ikalawang Pedro 3G, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay na malaking ugong at ang mga bagay sa langit. Sunod, at mapupugnaw sa matinding init ang lupa at ang gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Sa una, Thessalonica 4.16, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit sa may isa, na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel at may pakakak ng Diyos. Apokalipsis 1.7, narito, ay pumaparitong nasa sa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanila. Kaya nga po, pag may po sa atin, dumating na ang Kristo at hindi niyo pumakita, makita, huwag niyo pong paniniwalaan. Sapagkat ang sabi sa Apokalipsis 1.7, narito, siya ay pumaparitong nasa sa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya. Siya ay makikita ng bawat mata. Mga minamahal ko pong mga kaibigan, ang mapalad na pag-asa. Ang sabi sa Juan 5:28 at 29, huwag ninyong ipangilaslas ito sapagkat dumarating ang oras na ang lahat nang nanga sa libingan, makaririnig ng kanyang tinig at magsisilabas ang, ang mga nagsigawa ng mabuti. Yung mabuti po lamang ay sa pagkabuhay na maguli at buhay. At ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na maguli sa paghatol. Ang pagpari, ikalawang pagparito po ng Panginoon, bubuhayin ang mga nagsisampalataya sa Kanya, gumawa ng Kanyang kalooban upang magmana ng buhay na walang hanggan. Ngunit, yung mga nanatiling patay sa ikatlong pagparito ng Panginoon, makalipas ang isang libong taon, pag-aaralan din po natin yan, huwag po kayong mag-alala, ay muling bubuhayin ang mga hindi sumampalataya sa Kanya at ayun na po ang panahon ng paghatol ng Panginoon sa mga masasama. Mga minamahal ko po mga kaibigan, mga kapatid, kapwa ko po kabataan, mga minamahal namin mga magulang. Pasalamatan po natin at purihin po natin ng Panginoon. Marahil ang iba po sa inyo ay nagulat sapagkat nalaman nyo kung ano ang totoo at marahil po sa inyo ang iba ay nagwalang bahala sapagkat mahirap sa inyong paniwalaan. Hindi ko po ninanais na paniwalaan nyo po kung sino po yung nakikita nyo ngayon sa screen or sa TV or laptop or mobile gadgets man yan. Ang gusto ko pong paniwalaan si ninyo ay yung bawat salita na pinag-aralan po natin sa Biblia. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan ko po muna kayong makinig sa awitin na inihanda ng aking mga kaibigan. Mm. mabibihisan ng walang kamatayan. Tunay kay Jesus, tagumpay ay makamta Sure. Maraming salamat sa mensahe ng awit na ating napakinggan mga minamahal ko po mga kaibigan. Sa susunod po natin pag-aaralan, inaanayahan ko po kayo na muli samahan niyo po ako at tayo mag-aaral ng banal na kasulatan upang magkagayon tayo unti-unting mapapalapit sa Panginoon. At balang araw sa pagdating ng kanyang ikalawang pagparito, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sama-sama po natin yung gawin at sama-sama po natin akuin sapagkat ito'y pinangako ng Panginoon. Dalangin ko po na maging malakas ang inyong pananampalataya, kayo maging ligtas at maging mapayapang ating buhay kapiling si Kristo. Maraming salamat po. Tayo pong lahat ay yumuko para sa isang panalangin. Ama naming banal, narito po kami nagpapasalamat sa kalakasan at sa pag-aaral na aming napakinggan. Maraming salamat po sa inyong pangako. Naunawaan po namin ang Panginoong Isus ay muling babalik. Naunawaan po namin na kailangan namin magtapat, kailangan po namin sumumpalataya at ipasakop ang aming buhay. Tulungan po ang bawat isa sa amin. Palakasin po ang aming pananampalataya. Magpalakasan po kami sa isa't isa. Dalangin ko po na saan man po ang aming mga kaibigan, pamilya, mahal sa buhay, na sila po ay nasa maayos na kalagayan. Pagpalain po kami sa lahat ng oras. Pagpatawad niyo po ang aming mga pagkakalat mga aming pagkakasala at pagkukulang. Ito man po ay hayag o bunyag. Ito po ay aming dinadalangin alang-alang po lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat po sa, sa muli po nating pagkikita. Pagpalain po tayong lahat.